what's up guys? So ang mumukbangin natin ngayon is itong niluto natin kanina na buttered pusit. So pusit tapos ano siya, tahong. So ayan siya. So let's go. Let's start na. So ito yung masarap yung sabaw. So let's start. So bago tayo kumain, so let's go na. So let's start na. So kain tayo. Right.